Ano yan? Hello guys, hello mga kamamshi, hello mga kapapshi, welcome back to my YouTube channel, Teresa Bisaya pero Bicolana. Ang inyong tinderang Bicolana, ayan, marahay na banggi na dahil time check tayo 6:10 PM. Ayan guys, bali meron tayong share. Ayan, diba? Katulad ko ba kayo na maraming mga cheap toys, mga gamis, or mga pangbata na paninda. Tapos syempre hindi maiwasan, hindi talaga maaalis sa ating tindahan yung mga chichirya, diba? Ano ba yung technique ko para mas mabilis na mapaubos natin yung ating mga paninda? Ayan. Meron akong technique dyan para mas mapabilis yung maubos yung paninda ko. Ayan. Walang iba, syempre, ang ating bunutan. Ayan. Pagpasensyahan nyo na yung ating, dahil gabi na, madilim na, kaya medyo meron na tayong eye bag. Ayan guys, ito, diba? May mga vlog naman talaga ko na, ito yung unang-una kong paninda, yung mga gamis, mga cheap toys, at ang bunutan. Ayan. Ito talaga yung tekniko or pwede nating gawin para mas mapabilis yung maubos yung paninda natin. Wala naman ditong lugihan guys, kasi kung napanood yung una kong mga vlog is kunento ko or compute ako, wala talagang lugihan dito. Parang ang kikita pa nga tayo, hindi naman masabing tubong lugaw to dahil may kita tayo plus napapabilis pang maubos yung paninda natin. Parang tinutulungan lang siyang mabili. Yun nga lang sa mga customer natin, ayan, merong panalo at meron ding talo. Pero tayo, kita pa rin naman tayo, pero hindi siya masabing tubong lugaw ha. Yun, may kita na tayo sa bunutan, tapos sa item, napabilis pa yung benta, paninda natin. Basta ganun. Ayan guys, tapos nung Sabado, diba, namili ako ng mga gamis, mga cheap toys. Bali, meron kaming biniling ganito. Ayan, ayan siya. Diba, namili kami nung Sabado na worth 4K lang. Kunti nga lang yun dahil hindi pa kompleto yung cheap toys. Ayan, kaya lang nung Sabado din yun is naubos agad. Kaya ngayon, Monday, kaninang umaga, bumili sa palengke yung anak ko ng siomay. Nagpasabay na ako ng ganito. Bali, nagpabili ako ng 3 peraso. Ang ingay. Ayan guys, napakadami talagang bata rito. And ngayon is nagpabili ako ng 3. Ayan, sabi nga ng anak ko, nagsasuggest yung anak ko na magpa-games daw ako nito. Kaya lang sabi ko baka mahaba-habang oras ang gawin. And try natin magpa-games ng ganito. Magsiset ako ng araw at saka ng oras, di ba? Tapos yun nga, yan guys, kung katulad ko kayo na may mga benta mga pangbata, mga cheap toys, mga gamis, o kahit wala, mga chichirya, mga gamit sa kusina, kahit ano guys is pwedeng piliin. Halimbawa, Milo, sigarilyo, chichirya, biskwit, pwede guys. Pero ang panalo lang sa akin, kapag nakabunot sila ng 2 digit, is worth 5 pesos. Ayan, halimbawa, nakabunot sila ng 2 digit, ang total nun is 10 piso, pwede na silang pumili ng biskwit at saka ng gamis or candies, diba? O kaya naman chichirya na tag 8, tapos may 2 pa sila. Basta hindi pera yung ibibigay ko. Ayan, nilalakasan ko yung boss ko siyang Ayan guys, yun lang naman yung aking kunting share, diba? Para mas mapabilis maubos yung ating mga gamis, mga candies. Minsan hindi lang sa bata talaga, kahit mga kananayan, naaliw sila magbunot, diba? Kasi nga pwede, kahit nga dilata, kahit nga cup noodles, pwede. Basta tama sa halaga na nabunot nila. Halimbawa, nakabunot sila ng 5 2 digit is 25 pesos na yon. Tapos kukuha na sila na mamimili na sila sa halagang 25 pesos. Yun, pero hindi yung di ba dati nakasanayan natin na pag nakabunot ng 2 digit, ang kapalit is chichirya. Noon yun, pero ngayon hindi na dahil nagmahal na yung mga bilihin, di ba? Hindi na kaya ng ganun dahil tayo na yung malulugi. Yan guys, audience dito. Hi! Yan, shout out na sa kanila. Agad siya, Tita Ray, sa bungad niya. Bungad ako. Ayan guys, minsan talaga yan ang problema ko rito kapag nag-vlog ako, kapag nag-video ako. Ayan, mga nanonood sa akin yung mga bata, kaya minsan ako conscious ako. Minsan nakakalimutan ko yung sasabihin ko. Yan lang naman guys, thank you for watching. Ayan,
gumawa na kayo ng ganito. Kapag nakakaramdam kayo ng, huwag kayong makakaramdam ng pagkalugi dito. Halimbawa, yung isang tao, 5 piso lang yung pera, nakabunot siya ng 5, 2 digit, o di ba? Pero babawiin nyo naman yun sa ibang tao. Minsan, di ba, yung ibang tao nga 20 pesos na yung binunot, pero kahit isa, wala pa ring nabunot. Kaya yung mga nakakabunot, yung mga swerte, parang binabayaran lang yun ng ibang bumunot. Diba? Ganun lang yun. Ito. Basta maging honest lang tayo. Ayan, honest is the best policy. Diba? Thank you guys. Thank you for watching.